Mga ka-disciple, may mga pagkakataon ba sa buhay mo na binago ng Diyos ang plano mo ng biglaan? Yung akala mo malinaw na ang direksyon mo, pero biglang may paanyaya ang Diyos na hindi mo inaasahan. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw. December 20, ikalimang araw ng Misa de Gallo. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 1:26-38, isinalaysay ang pagdalaw ng Anghel Gabriel kay Maria. Isang simpleng dalaga mula sa Nazareth, walang kapangyarihan, walang impluensya, pero siya ang pinili ng Diyos. Nang ipahayag ng anghel ang plano ng Diyos, nabagabag si Maria. Nagtaka at nagtanong, paano mangyayari ito? Hindi siya agad umoo. Pero hindi rin siya tumanggi. At sa huli, sinabi niya ang pinakamahalagang salita ng pananampalataya. Mangyari nawa sa akin ang iyong salita. Mga ka-disciple, si Maria ay huwaran ng pananampalatayang may tapang. Hindi siya sigurado sa lahat. Hindi malinaw ang buong mangyayari, pero malinaw ang kanyang tiwala sa Diyos. Minsan, iniisip natin na ang pananampalataya ay kawalan ng tanong. Pero si Maria ay nagtanong, hindi para magduda, kundi para umunawa. Sa Misa de Gallo, inaanyayahan tayong magtiwala kahit may takot, sumunod kahit hindi malinaw, magpakumbaba kahit hindi sigurado sa resulta. Tanungin natin ang sarili natin ngayong umaga, may paanyaya ba ang Diyos sa buhay ko na kinakatakutan kong tanggapin? Kaya ko bang sabihin tulad ni Maria, mangyari nawa sa akin ang iyong salita? Mga ka-disciple, sa ikalimang araw ng simbang gabi, ipaalala natin sa ating sarili, ang Diyos ay hindi naghahanap ng perpekto, kundi ng pusong handang magtiwala. Kung may takot ka ngayon, ilapit mo ito sa Diyos, at sa tamang oras, bibigyan niya ito ng saysay. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.